So, eto na naman tayo guys. May bago na upgrade na naman tayo sa ating multicab. Naglagay ako ng power side mirror. Kinonvert ko yung dati. Nilagyan ko siya ng power side mirror. Bali, lalagyan natin siya ng signal light. LED signal light. Itong side mirror ko nga pala guys. Galing siya ng Mitsubishi Galant na kotse. Wala naman akong masyadong binago dun sa mounting niya. Plug and play, halos plug and play lang din siya. Nagbutas lang din ako ng tornilyo, pinatagos ko lang yung tornilyo dito. So, ayun. Tanggalin lang natin guys yung side mirror. Tapos ito yung wire nung sa power niya. Ayan. Tatanggalin lang natin. Ayan guys, natanggal na natin. Bali, ang ilalagay nating LED ay itong LED na pang headlight. Meron siyang white tsaka amber na kulay. Park light tsaka signal light. Ilalagay natin siya dyan sa side mirror. Bali, ito yung itsura ng LED. Meron siyang wire, may plug siya sa dulo. May socket siya. Tapos meron siyang control box. May tatlong wire siya. May black sa ground tong black. Tapos red, pwede natin siyang itap sa park light. Tapos yung yellow sa signal light. Bali, ilalagay ko siya sa ganyang posisyon. Ganyan. Tapos, kakaltasan natin to. Kakanalan natin. Ipapasok natin siya sa loob. So, ayun. So, ito na nga pala yung pagwa-wiring guys. Tinanggal ko lang yung corner light. Tapos, ito yung box niya, yung control box niya. Hindi mo na kailangan itap sa fuse or lagyan ng fuse. Pwede mo na siyang irekta sa wires niya. Meron kasi siyang anti-flicker or yung hyperblink. So, yung negative niya tinap ko lang sa negative wire nung signal light. Tapos yung red wire sa positive wire nung park light. Tapos yung yellow wire sa positive ng signal light.
So, ganun lang kadali guys yung wirings niya. Ilalagay na lang natin to sa loob. Tapos ito yung sa LED light sa dulo. So, ito na guys, natapos na natin. Naikabit ko na rin siya. Ito na yung LED niya. So, ito yun sa kabila. Try na natin. Yan guys yung park light niya. Yan, liwanag. Pati yung headlight ko may park light. Yan. Yan sa kabila. Tanghaling tapat guys to maliwanag siya. Kitang kita. So try naman natin yung hazard niya. So ayan, may hazard din yung headlight ko, tapos yun, sumabay na din yung side mirror kabila. Yan. So ayun guys, yan yung upgrade natin. Power side mirror with signal light.